magandang tanghali po sa inyong lahat mga idol. Yan, kumusta po kayo mga idol? Yan, ang ginagawa po natin mga idol ay nag-i-super rin tayo ng mga slots dito sa loob ng building natin. Naghahanda po mga idol para sa sisiw sa susunod na taon, ngayong January po mga idol. Ito po ang ginagawa natin mga idol, nag-distribute tayo. Yan. Yan po ang in-spray natin mga idol, mga slots. Tapos ito yung mga natapos natin. Yan. Yan, natapos natin mga idol. So yan mga idol, shoutout pala natin kay Ricky Santiago Vlog. Shoutout sa mga silence viewers mga idol. Shoutout sa inyo, mga subscriber ko dyan. Shoutout. So yan mga idol, nang panoorin nyo mga idol kung anong ginagawa natin ngayon. Mag-i-split po tayo ng slots. Ito po ang mga idol, slots po to. Tapos yung punggad nila. Yan mga idol, panoorin nyo mga idol. Para makita nyo. Iyan ako muna yung camera. Kasi wala po tayong lagayan ng camera mga idol. Ito panoorin yung camera natin. Yan, ito na nasa baba mga idol. Yan mga idol, ito yung nais natin. Taas na. Yan. Ito mga idol. Nanggal po natin yung mga idol, yung mga yung limited light. Sa may ano, that's yan. Isa na kami medyo kasi wala po tayong hawakan ng cellphone. Harapan tayo sa pagano ng vlog.
Ngayon mga idol, ay magpapaalam na tayo mga idol kasi nang maghapon na po, wala na pong oras, pauwi na po tayo. Kaya mga idol, ang Tante Medyo, pinapakita ko niya yung mga idol, yung update ba kung anong ginagawa natin dito sa farm. Okay. Yan. Thank you mga idol, maraming salamat po sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Please subscribe my YouTube channel at isama nyo na rin yung notification bell para bibigyan sa mga bago nating video. Yun mga idol, salamat.